ko siya, ma'am. Opo. Para makita ng mga kasama niya. Anong pangalan po sa messenger ni sir? Marlon Sansano. Para itagpo namin. Yung mga kasama niya sa barber shop. Sa SM ako Sa SM. Ordineta. Second. Sa second floor. Tama mga kasama niya. Yung mga kasama ko dyan sila nagpapaano sa